Hi everyone, welcome to our construction estimate series. Ang our topic natin today is division 2. So ko lang i-remind kayo bago kayo mag-start ng measurement ng drawings at magbasa ng mga specification. Hanapin nyo muna yung vision. Importante rito yung instructions to bidders. Pakikita ko sa inyo kung ano yung mga significant information na dapat ninyong bantayan o hanapin. Uh, para hindi kayo ma-overprice sa pricing. Uh, instructions to bidders, importante ito. Makikita nyo riyan yung the following. Una-una yung time and date of submission. So kahit na kahit na isang minuto lang o isang segundo lang kayong malate sa submission nyo, disqualify kayo. Kaya importante yan. Tingnan nyo yan. Bantayan nyo kung kailan sasubmit, sa submit, sa anong location ng submission. Importante malaman ninyo yan so submission requirements yung pangalawa na to submission requirements, ano yung mga dokumento na kasama nung tender na isasubmit ninyo uh, anong form ng uh, papano natin sasubmit siya, may duplicate ba o triplicate uh, yung iba pang mga requirements sinasabi dito under uh, this section then yung cost breakdown, kung minsan ang owner o ang construction, oh, project manager meron silang standard form hindi po pwede yung ginagamit ninyo na form uh, internal nyo na lang yan and then yung cost breakdown na pinrovide nila, yan ang official so pag ang sinubmit ninyo yung sa inyo, disqualify kayo so kailangan ninyo to i-transfer ninyo rito sa official cost breakdown nila then yung RFI form kung may mga questions kayo, ha, maraming nakakalam to, request for information ano kung magsasubmit kayo ng question sa arkitekto o sa consultant, hindi nyo maintindihan yung drawing, uh, send nyo through RFI, uh, request for information, yan yung official. Hindi pwedeng mag-email kayo ng uh, gusto nyo itanong, meron silang form. Normally, meron. Kung wala, tanong nyo kung kailangan mag, uh, kung meron silang ipoprovide. Kung wala, sabihin, sabihin nila. Hindi, bahala na kayo. Basta isend nyo lang sa amin kung meron kayong sarili. So, submit siya by email para official yung information. And then, untain yung response. Normally, nagre-respond sila through an addendum. Yan, official yan. Hindi sila pwedeng mag-respond sa iyo personally o sa inyo lang dahil unfair yon Dapat sa lahat ng contractor, ini-issue nila yung respond nila doon sa RFI mo. Pati yung RFI ng ibang contractor na nagtanong, mababasa niyo yon para fair. No? huwag ninyong aaksyonan pag kayo lang ang sinagot. So, maaaring ma-overprice kayo dahil hindi hindi official pa ganun. Dapat uh, through addendum para lahat makabasa ng sagot. Importante po yan. Project start. Alamin niyo kung kailan ito. Importante ito sa scheduling. And then expected completion. Sinasabi dyan, gano'ng tagal gagawin yung project. Dapat may idea kayo dahil nga doon sa scheduling, yung manpower, eh, ma-figure out ninyo gano'ng katagal yung project. Ito uh, pa, isa sa mga importante, responsibility matrix. Ano yan? Diyan yung makikita yung um, part ng mga supply ng materyales ng owner. Hindi lahat supply ng contractor. Bantayan ninyo to, meron dyan ang sinasabi owner, supply, and install. Kanila lahat. So, nakatabulate ito. Isang, isang page ito. Nakatabulate yan. And then, uh, minsan nila responsibility ng owner. Kumisa naman, supply nila ng owner, contractor to install. So, tingnan po ninyo yan. Ano? So, yung mga responsibility. And then, liquidate, liquidated damages. Ano ito? Yung pag na kayo ng, uh, sa timetable, then sinabi nang sinabi dito sa expected uh, completion, uh, dapat ito eh, matatapos ito by December of 2022. Pero inabot kayo ng January of uh, 2023, so meron kayong damages. May babayaran kayo per day ang bayad nito. Normally, yung, yung cost ng damage is 1 uh, percent o oh, one tenth of one percent ng general construction cost per day babayaran niyan bantayan niyo tong yung word na to napaka delikado niyan so kung makita niyo merong provision na ganyan sa instruction to bidders dapat magbigay kayo ng allowance Ma uh, mababawas yan sa profit niyo so bonding requirements kung minsan ang owner meron silang sariling uh, accredited na insurance company para sa mga mga trades. Kung minsan naman sasabihin nila, bahala na kayo kung sino yung ina-accredit ninyo. O kung hindi kailangan, huwag ninyo isama kasi madadagdag yan sa presyo ninyo. National account. Ano yung national account? Ah, ito yung mga accredited supplier no? ng, ng, uh, ng owner. So, hindi kayo pwede basta bumili kahit saan. Pag sinabi national account, ang, supply, ang susupply namin, uh, kayo bibili, pero sila, ito yung accredited ng, kwan, ng, uh, o, ng owner. Hindi kayo pwede bumili, kunyari, yung mga equipment, uh, kitchen equipment, kahit saan na lang, kung sino yung kilala ninyo, kailangan accredited ng owner. Doon kayo bibili. Doon kayo hingi ng presyo sa kanila kung sino yung accredited. And then last, maaring hindi ito yung huli no. binanggit ko lang dito yung mga yung mga nalalaman kong kung uh, critical. Yung power and water supply, kung minsan to pino-provide na owner, lalo na kung may existing building yung project, kanila yung building, i-modify nyo lang or mag uh, uh, i -re lang yung interior. So, may existing power na yan, may existing water. Babayaran nyo yung kung minsan yung power o yung water, pero pag sinabi nila, hindi kami na magbabayad yan. Wala na So, huwag nyo isama yan sa budgeting ninyo. Yun po, Kaya, importante tong instructions, instructions to be there bago kayo magsimula ng mga measurement niyo sa plano. Ito yung sinasabi ko sa inyo, construction uh, estimate template. Yung ibang mga contractor, bumibili sila ng uh, software for estimating. Pero para sa akin, hindi naman masyadong kailangan na yun. Uh, depende sa diskarte ninyo. Pero ako, ito ginagamit ko eh. Tingnan nyo, very basic oh. Description, and then quantity, unit, ganyan lang naman, di ba? Labor, materials, equipment, and then yung total, lando sa pinakadulo. I-add Ia yung total amount, total amount ng labor, total amount ng materials, and total amount ng equipment, papasok yan dito. under description, ang importante kasi sa isang estimator, uh, hindi yung meron kang ginagamit na software for estimating. Kailangan marunong, marunong ka rin mag-figure out. Ano yung mga scope? Pag nakita mo yung drawing, nakita mo yung plano, alam mo kung paano yung figure out yan. Kunyari, ito, existing condition, ano? Uh, para sa atin, ito, hindi natin masyadong pinapansin, pero maraming involved na, na trabaho rito eh. Makikita nyo rito, under existing condition, uh, yung number one, dismantling works. Itong number two, site remediation work. Then, removal of hazardous materials. Removal of existing facilities. Structure relocation. And then, yung panghuli ko, demolition works. Hindi lahat na to kung nakita nyo rito, maaaring present sa isang project, maaaring iba rito, uh, hindi kailangan. But itong pinapakita ko sa inyo, ito yung standard. So magandang meron kayo nito, bilang guideline, parang ito yung Bible ninyo. No? So kung sakaling hindi kailangan, i-kisa lang, pag nyo lagyan ng presyo. Pero magandang alam niyo na yan, ang components ng Division 2, yung sinasabi natin na uh, existing condition. Ibin-rake down ko itong mga ito. Paano natin mag-price? Pero hindi ko na i ang bawat isa. Magbibigay lang ako ng isa. Punta tayo sa cost analysis. Ganito po ako mag-presyo. Nakaganyan no? uh, siya pero meron akong lump sum dito. Yun yung papasok dyan sa total cost. Meron akong cost analysis ang bawat isa niyan. Paano natin pe-presyohan nyan? Then nakalink siya. So, uh, uh, separate tab siya. Tawag ko ron, cost analysis. Ito yon Cost analysis template. Ganun pa rin. Labor, materials, equipment. Pero makikita nyo rito, hinimay ko siya. Oh. Under dismantling work, ano component niyan? Review of existing condition. Siyempre, bago magsimula yung project, lalo na kung may existing building, o kahit walang existing building, meron kayong gustong uh, makita. At isa pa yon importante, uh, merong mga bid invitation na kailangan yung kailangan ninyo na pumunta ng site dahil mandatory siya. Pag hindi kayo nagpunta, wala yung pangalan nyo, hindi kayo nakapirma, tanggal kayo. Sayang lang, yung chance na makasali kayo sa bidding. So, bantayan nyo yan, basahin niyo yung, uh, yung sinabi ko kanina, instruction to be there, baka mandatory. Tignan nyo kung kailan at saka anong oras. Then, sa during site tour, tawag nila rin yan, site tour, makikita natin yan, yung Uh, ano ba yung mga item na dapat ninyong uh, dismantle, kunyari itong item na dismantling works, galing yan dito, ano po pinakita ko lang, dinihimay ko uh, under dito, uh, dismantling works, uh, hinihimay ko siya ito yung mga uh, potential scope na nilalaman ng dismantling work bibigyan ko lang kayo ng isang example dito, then the rest, pakikita ko pa rin pero hindi ko na depresyohan hindi ko na pakikita sa inyong panong uh, didiskartehan yung prices. Depende sa inyo. Pati yung hourly rate na yan, hindi ako updated sa presyo. Kayo nakakalam niya, contractor kayo, ipasok ninyo yung rate. Pero magsasample ako ng mga ilang lines para malaman nyo paano diskarte. Kasi importante, ito lang namang scope. Paano kung diniskartehan yan? Dismounting boards, ano naman yan? Review of existing condition. Magpapapunta ka ng tao na nakakaalam yan. O siya nga pala, bago tayo magpatuloy, yung, yung uh, during site tour, kung maaari, wag lang, wag isang tao lang ang pumunta. Magsama kayo ng isa. Yung nakakaalam sa site, kunyari, foreman, saman nyo si foreman, or uh, kung sino yung pinagtitiwalaan nyo na marami experience sa project. Kasi mas maganda, mas maraming matang nakakita ng actual condition, mas, mas maganda yan. Meron kayong pwedeng tanuin. So, sa review of existing condition, pupunta lang naman dyan yung, kunyari, engineer. Tingnan niya yung, yung pwedeng uh, ano yung mga posibleng problema na maging pumasok pag nag-start kayo uh, evaluate lang niya yung site so natural, may pupuntang tao may oras yan, may bayad yan hindi naman libre lahat no? gagawin natin niya, one, one, isang tao, one head then gano'ng katagal niya gagawin yan siyempre ilang oras lang pero yung gagawa siya ng uh, write-up sabihin na natin isang, isang araw na, 8 oras magtrabahuhin niya yan so magkano ang sweldo ng tao na yun yung hourly rate niya magkano. Ipagpalagay natin 700 siya, no? Divide natin ng 8 hours. So, yung per hour niya, 87.50 per hour. So, makita nyo rito agad, pumasok siya, naka-formula. formula nyo lang. Simple lang yan, no? Papasok dito, 700. Naka-automatic siya doon. So, natural, dahil uh, investigation lang siya, wala siyang materials. Wala siyang equipment. Oh, gusto niyo yung lagyan ng pamasahe niya kung paano siya nagkontrol, lagyan niyo. Pero sa tingin ko, very minor 'yon, wag na lang ano. Zero niyo na 'yan. Disconnection of existing facilities. Ito yung susunod na line item. So, kung magdi-disconnect kayo, meron siyang mga sub-item under this, no? This demolition crew, electrician, plumber. Kumare hindi lahat. May mga magde-demolish. Kunyari, meron, meron Uh, tatlong tao lang magdidemolish may tatanggalin tatlong tao gagawin lang nila ng uh, palagay mo na one and a half day so ilang ilang oras yon, 12 hours diba? Yeah? and then ang rate nya magkano false uh, palagay mo 400 divide mo ng 8 hours yun tatlong tao and then one and a half day kailangan nyo na electrician meron siyang i-disconnect bago tayo makapagsimula, i-disconnect natin yung existing kuryente para hindi maka-aksidente. Sa tao lang yan, normally. Then, gagawin niya lang yan ng mga apat na oras. Importante yung oras niya dahil mahal ang rate niya. So, ang rate niya magkano? Palagay mo, 1,000. Electrician yan eh. So, divide natin ang 8 hours, magkano siya? 125 per hour. Kata niyo alahating araw lang, 500. So, meron na i-disconnect si plumber. So, magsasama ka ng isang tubero. Kanyari, isang tubero lang, makukuha niya na yan. Eh. And then, uh, dito, man hours, uh, ilang oras niya gagawin yan. palagay mo na, maghapon na siya dyan. Dahil marami siya mga tinatanggal-tanggal. Ano? Ang rate niya, mas mababa ng konti kay electrician. Palagay natin 900 siya. By so, 8 hours. 'yon. So 8 oras. Dito nakita nyo, meron na tayong subtotal palos no nung, nung item na to. So, ganun pa rin ang diskarte do sa mga susunod. Hindi ko na po i-explain lahat or nagbigay na ako ng ilang lines, sabi ko nga. Ah, uh, importante, alam nyo, et, eto itong mga line item na yan, importante yan. Yung mga sinabi ko rito, And then kaya na dumiskarte kung sinong tao, ilang tao ang gagawa. Then yung sub-item number 2 na ang galing doon pa rin dito sa detailed estimate natin, site remediation. Explain ko sa inyo ito. Yung site remediation, ano yan? Pumapasok yan, kunyari, yung, yung uh, existing o yung dating facilities na dyan, eh, gasoline station or manufacturing plant. May mga naiwan niya na mga kuwan, contaminants do sa lupa. So, merong requirement ang government na hindi ka tayo pwede basta Uh, gamitin yung land hanggang hindi natin nalilinis yung, yung site. So, kailangan muna natin tanggalin yung na-contaminate. So, may engineering review yan. So, babayaran natin natural yung tao. Sino yung engineer na yon Magkano yung rate niya? Kapag the same approach yung ginawa natin dito kanina. So, pati yung paggagawa ng write-up. And then, pagkagawa niya noon, meron niyang laboratory testing. Ipapara, ipapatest natin siya ipapatest natin yung lupa kung papasado siya sa requirement ng ng uh, ng uh, munisipyo ng government uh, basis base sa safety ano dahil maaari na contaminate yung tubig yung underground water so yung testing laboratory testing pwede niyo nang ilamsam dito yan lagay na lang niyo sa sa, sa dulo decontamination process kung may process na base sa specification may hinihingi silang proseso ito medyo complicated basahin ninyo mabuti yung yung uh, dokumento kung merong mga ganito and then kung may ni-recommend nire silang company na siya magpa-process ng decontamination eh, hingi kayo ng pressure on ipasok niyo dito under one lump sum price disposal including fee yung itatapon nila kung sila specialty contractor sila yung nagtatapon niya minsan sinasama na nila in disposal fee pag sinabi lang hindi kasama Naglagyan, malagyan yon ng kuan, lagyan niyo ng presyo yung fee ng uh, disposal. And then kung kakailangan palitan yung tinanggal na lupa, ah uh, misan yung specialty contractor tatanggalin lang niya yun, pero hindi niya papalitan dahil ang gagawin mo lang naman, i-replace mo yung inexcavate mo. So si general contractor gagawa nito. Kaya nilagay ko replace dispose item, new, bagong lupa yan papalitan natin. Okay po, yon yung site remediation. So number 3, Removal of hazardous material. Ano ba yan? Kumisan merong mga trade na gumagawa niya, siya lang lahat. Gagawin niya yan. Yung, mga asbe, yung presence ng asbestos, PBA, yung mga, yung mga item na dangerous sa health. Yung mga molds, may mga trade, specialty trade. Sila lahat gumagawa niya. Alam nila yung steps. Uh, papasok sila dyan. Ang gagawin lang ni general contractor, i-enclose yung site. So, lalagyan mo na enclosure, dito, hindi ko na ilagay yung enclosure. Lagyan nyo na lang. So, lagyan niyo yung enclosure nung, nung site dahil hazardous yung place. May kailangan silang alisin. Then, pag natanggal nila yan, nila, pati disposal fee kanila na dahil trade sila eh. Ngayon, kung wala kayong makuha, presyohan nyo na lang. Ilang tao gagawa, lagyan nyo ng tracking, tatapon niyo pati yung disposal fee, lagyan niyo Importante, may budget. I ibabato kayo dyan. Number four, removal of existing facilities. Ano ba yung removal na to ng existing facilities? Meron silang mga mga building na sabihin natin na para mob, mobile na demountable. Alisin nyo yun. Lilipat nyo sa temporary location o kaya itong mga site drainage may existing drainage doon eh, hindi na kailangan yan. Eh. Istorbo yan doon sa susunod na gagawing project. Eh haalisin ni general contractor yan, yung site drainage, underground cable, ito yung mga electrical, tsaka yung mga piping, storbo yan. Unless, ang sinabi, ng consultant, hindi, tanggalin nyo lang, yung mga makakaharang sa inyo. Pero yung hindi makakaharang, pabayaan nyo na dyan. Oo, take note kayo dyan, iingat kayo, dahil, pag tinanggal yung lahat yan, natural, yung presyo nyo tataas. So basahin nyo mabuti yung requirement. So again, balik tayo sa instruction to be, there's, nandun yan. Pasahin nyo yun. Then, yung underground tank, eto, normally, inaalis yan. Then, kukunin ni owner yan, sabi, tanungin nyo sila kung saan datapon to, saan nilalagay, sila ng bahalang magbenta o magbibenta nila. Or kung kailangan ibalik. So, temporarily, habang during construction, uh, tatanggalin mo na yan, ilalagay sa isang place uh, uh, na ipoprovide sa inyo ng owner. And then, kung kailangan na magtapon tayo ulit, may mga itatapon, yung, yung residue nitong inalis natin, uh, meron ulit tayong disposal fee. Okay, check nyo rin ano, sa trade. Pag nagpa kayo, kung covered lahat yan. Kung hindi, kung hindi covered, saluhin niyo yung iba dahil para makumpleto. Kung hindi, kulang kayo at kakapusin kayo, babawas sa profit niya. Number five, structure uh, relocation. Ito yung may mga ilipat kamali ako kanina no yung sinasabi ko yung relocation yung kung meron kayo silang mga existing uh, building ayaw nilang gibain itatabi muna nila then magpo sila ng place kung hindi sasabihin nila yung mga gamit na makukuha niyo diyan eh responsibility niyo Magprovide kayo ng temporary storage pag sinasabi nilang ganon kailangan yung temporary storage nyo safe yan, hindi masisira yung gamit kahit umulan, hindi siya mababasa no? So, nire-renta natin to. sasama ninyo, paipresyo ninyo yan dito. Pati yung yan, yung kung kailangan ng uh, mga crew, moving crew, kung sino yung mag magbubuhat, Ayy. kung ilan tao, maka uh, magkano yung rate. Uh, sundan nyo lang yung steps ko sa taas. Mm -hmm. Then, yung boom crane, magkano rental yan, papasok naman yan, syempre, dito sa equipment. Rental yan. And then, yung trucking, nire-renta rin yan, pero kung may truck kayo, sa contractor, uh, yon hindi niyo na kailangan rumenta pero natural may gasolina yan papasok niyo lahat yan and then ito nga yung temporary storage hanggang matapos yung project bago natin ibalik so pati yung pagbabalik yung moving out pati yung moving in so, huwag niyo kalimutan yan kailangan natin ibalik yan so ingat kayo dyan then yung panghuli natin demolition works kadalasan nito ang general contractor kumukuha sila ng nang merong mga specialty trade ang trabaho nila mag-demolish kumpleto sila ng gamit pinapasab na nila lang nila kaya nilagay ko rito by trade pero kung si general contractor ay yung mga malalaki construction company may meron silang division na uh, pwede mag-demolish um, may crew sila dyan meron silang team na nag-demolish alam yung gagawin okay na gumawa kung wala naman uh, ipa ipakot, ipakot ninyo sa trade ngayon kung hindi hindi kayo makakuha ng magde-demolish, uh, ah, diskartehan nyo, ilang tao magde-demolish, gano'n nila tayo gagawin, anong kailangan ninyong equipment, ilagay nyo lang yun. So, yun po, ah, uh, kung may, sa tingin nyo may kulang, uh, comment lang at uh, eh, ipilitin natin na sagutin. So, that's it for now. Kung meron po kayong mga question, uh, comment section lang po uh, isulatin nyo, sagutin ko. Kung may gusto pa kayong idagdag, sa so tingin nyo kulang pa yun, uh, magdadagdag uh, po tayo. So, po sa mga subscriber po, salamat po sa inyo. Kung pwede po sana, pakishare na lang din ninyo sa mga kaibigan ninyo para po ma-share natin yung idea, yung technology, yung knowledge. Importante po yun at uh, uh po ako sa inyo and then uh, kung pwede po sa inyo hindi pa nakasubscribe uh, subscribe po kayo para mapanood nyo pa yung ibang series pa susunod po natin division division 3 concrete hanggang division 33 to uh, kukumpletuhin natin uh, yun po napangako ko thank you for watching um, God bless po